Mula alas 8 ng umaga, tumutok na ang mga tattoo artist na ito sa kanilang obra na kailangang matapos hanggang alas 5 ng hapon. Ito ang unang War of Ink Tattoo Competition sa Barangay Ayugan, Ocampo, Camarines Sur na binuo ni Walter Ricaport ng Tentasyon Tattoo. Bukod sa mga tattoo artist sa Camarines Sur, galing ang iba pa sa Manila at probinsya ng Sorsogon. Kalahating oras pa lang, ramdam na ng mga modelo ang hirap pero sulit naman daw ito. Gusto ko talaga magpa-tattoo. Ang astig niya lang, tapos maganda sa feeling yung natatry din natin yung mga tattoo. Kayang-kaya. Ayos lang, masakit pero kaya. Tattoo is art. First tattoo ko yung mga ganito na, at saka sarapan ako sa tattoo kaya nagpaulit na lang ako. Sunod-sunod na yan, masasarapan ka na. Mahirap din para sa beginner tattoo artist na si John Emmanuel Garcia o kilala ring half-in ang proseso ng kanyang ginagawa. Sa mga lining, ganun, yung tamang pagko-color packing ng kung paano mo papapasok agad yung ink para di naman masyado mabugbog yung balat ng mga model. Yun kasi yung nagiging dahilan minsan sa mga model na natakot din sila kasi baka pakatapos mong tatuan, may mga masamang mangyari sa balat nila, ganun. Imbis na sumali, nag-sponsor naman ng mga gamit si Cyrene Regalado bilang suporta sa mga kapwa tattoo artist. Usually po kasi yung mga tattoo artist po, hirap pong makapag-produce ng mga maramihang tattoo supplies. Ako po, at least nagre-retail po ako or nagpapatingi-tingi. Tinanghal na champion sa newbie category si Miko Banse at Joe Bonete ng Naga City sa professional category. Layunin ng kompetisyon na maging positibo ang tingin ng komunidad sa industriya ng tattoo. Kaya kung mauli kami ni SK para matawa na ng formal na programa sa susunod. First time ko magayon pa lang, ako lang mga bisita ta. Jan Amador, CSN.